Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Rose at ng iilan niyang kamag-anak. Unang karanasan, taong 1978, Tugbungan, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, isa sa mga tsuhi ni Ate Rose ay merong negosyong tracking ng mga prutas. Ito yung mga naghahatid ng mga prutas sa malalayong lugar. Kumbaga, truck foreign sila. Merong mga tauhan ng tsuhi ni Ate Rose na nagngangalang Celso at Berto. Matalik na magkaibigan ang dalawang ito. Nagkakasundo kasi sila pagdating sa mga bisyo. Mahilig kasing uminom ang dalawang ito. Halos kada linggo ay nag-iinuman silang dalawa kapag nakukuha na nila ang mga sahod nila. Wala kasing mga pamilya, kaya tuloy lang ang inuman. Hanggang isang araw, tinamaan na matinding sakit si Berto sa atay. Nung nagpadoktor siya, nasabihan siya doon na unti-unti nang humihina ang kanyang atay. Kaya mula nung araw na yon, hindi na umiinom si Berto linggo-linggo. Naging healthy living na siya. Ang kaso nga lang, huli na ang lahat. Isang gabi nagsisisigaw si Berto dahil sa sobrang sakit na nararamdaman niya. Halos pumilipit ito at magpagulong-gulong sa sahig dahil sa tinatamasa niyang sakit. Isinugod siya ulit sa ospital. Nung unang gabi, naging maayos pa siya. Pero ilang linggo lang ang lumipas, tuluyan na tong binawian ng buhay. Halos hindi makapaniwala si Celso sa nangyari sa kaibigan niya. Pero ganun talaga ang tadhana. Sadyang mabait. Lumipas ang ilang linggo, buwan. Ganun pa rin ang ruta ni Celso. Kada linggo umiinom siya. Nagkaroon na din siya ng ibang grupo nun. Pero ibang pangalan ang binigay niya. Kasi hindi naman niya katrabaho yung mga yon. Dumadayo lang siya doon para makipag-inuman. Ang pangalang binigay niya ay Tulig. Pangalan niya ng isa sa mga kapatid niya. Bale, walang nakakaalam sa lugar na yon kung ano ang totoong pangalan niya. Isang gabi ng linggo, magpapasko yun. Nakakuha si Celso ng bonus sa tsuhi ni Ate Rose. Agad-agad pumunta siya sa mga tropa niya para ilibre lahat yon. Halos ipasarado niya ang isang tindahan dahil sa dami ng dala niyang pera. Noong lasing na ang lahat at nagsisiuwian na, naiwan si Celso sa lamesa. Yung tama ng alak sa kanya, malala na rin. Duduling-duling na siya nun. Hanggang sa meron siyang naramdaman na may kumakalabit sa balikat niya. Nakayuko pa rin siya sa kanyang kinauupuan at hindi ito pinapansin. Hanggang sa hawakan na nito ang balikat niya at nagsalita ng, "Celso, paabot naman ako ng lighter, oh." Kahit lalasing-lasing siya, kinuha niya yung lighter na nasa dulo ng mesa. Inabot niya yun doon sa nanghihingi sa likod niya. Ayon kay Celso, ramdam na ramdam niya yung lamig ng mga oras na yon. Para daw na-stuck yung kamay niya sa balikat niya. Nung nawala na yung lighter sa kamay niya, gusto na sana niyang ibalik yung kamay niya sa hita niya. Pero nanigas ito ng sobra. Parang merong pumipigil. Maya-maya pa, bumalik yung lighter sa kamay. Pagbalik na pagbalik ng lighter, meron na namang bumulong sa kanya. At ang sabi nito, "Maraming salamat, Celso." Nagpintig ang tenga niya at nawala ang pagkalasing niya. Nung na-realize niyang walang ibang nakakaalam ng totoo niyang pangalan sa lugar na yun, magkahalong kaba at takot ang nararamdaman niya nung mga oras na yun. Nagdadalawang isip siya kung lilingon ba siya o hindi. Nararamdaman niya sa bumbunan niya ang paghinga nito.
At yung pakiramdam na sobrang laki ng ulo mo, damang-dama ni Celso nung mga oras na yon. Nagmumura na si Celso sa isipan niya at sinasampal-sampal niya ang sarili niya para magising siya kung sakaling bangungot yung sitwasyon niya. Pero hindi. Totoong nararamdaman niya yon. Ilang segundo pa, naramdaman niya yung malamig na presensya sa kaliwang tenga niya. At nagsabi ito ng, "Celso, kailan ulit tayo iinom?" Pagkarinig ni Celso niyan, hindi na siya nagdalawang isip na tumakbo ng napakabilis kahit sobrang dilim ng babagtasin niyang daanan. Mula nang mangyari ang insidenteng yun, hinding-hindi na siya nagpapakalasing ng todo. Umiinom pa rin naman siya, pero hindi na tulad nung dati. Shoutout nga pala kay Kuya Celso. Sabi sa akin ni Ate Rose, nakikinig ka sa akin. Ikalawang karanasan. Taong 1979. Tugbungan, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, nasa edad 10 pa lang si Ate Rose. Nakikitira sila sa tiyuhin niyang merong negosyo na trucking. Yun nga, yung nabanggit ko sa unang karanasan. Itong bahay na tinutuluyan nila Ate Rose noon, medyo malaki din. Kasi may mga trabahador din silang pinapatuloy doon. Gusto nung tiyuhin niya, sama-sama sa iisang bahay. Para na mamonitor nito ang bawat galaw ng mga tauhan niya. Kasama ni Ate Rose doon ang nanay niya. Yung tatay kasi niya nasa Iloilo. Isang hapon, nung naliligo si Ate Rose, napapansin niya daw sa labas ng CR nila, merong naglalakad-lakad. Yung CR kasi nila noon, pinagtagpi-tagping kahoy lang. Yung mga old school na CR noon sa mga probinsya. Doon sa siwang ng CR, nakikita niya daw na nakasuot ito ng tsinelas. Hindi niya daw pinansin kasi baka nanay niya lang yun. Pero habang patagal ng patagal, pabilis din ang pabilis yung paglakad nito at pag-ikot sa labas ng CR. Sa sobrang pagdududa niya, nagsuot lang siya ng damit at naglagay ng tuwalya sa pang-ibaba niya. Binuksan niya yung CR at lumabas siya para tingnan ang paligid. Wala naman siyang nakita. Inikot niya pa yung buong labas, pero wala talaga. Maya-maya pa, narinig niyang nagsara yung pintuan ng CR. Puro sabon pa yung leeg niya noong mga oras na yon. Dahil wala naman siyang nakita, nagpasya siyang bumalik na lang sa CR. Nung binubuksan niya na yung pintuan, ayaw na nitong bumukas. Parang merong pumipigil sa loob. Sinilip ni Ate Rose yung butas sa CR para makita niya kung meron bang tao sa loob. Pagtingin niya sa butas, meron din siyang nakitang nakadilat na mata na nakatitig din sa kanya. Napaatras si Ate Rose sa nakita niya. Halos kapusin siya ng hininga dahil sa sobrang kaba. Habang nakatitig siya sa butas, dahan-dahan namang bumubukas yung pintuan ng CR. Nung bumukas na ito, nakakita si Ate Rose ng isang napakatandang babae na nakasuot ng sinaunang Filipiniana. Nakanganga ito at nakatitig sa kanya. May halong takot at kaba ang naramdaman ni Ate Rose kasi yung matandang yun, lola niya yun. Hindi na nagdalawang isip si Ate Rose na tumakbo kasi alam niya sa sarili niya na hindi normal yung nakikita niya. Nung nakarating siya sa bahay nila, sinabi niya sa nanay niya yung nakita niya. Galit na galit pa yung nanay niya sa kanya kasi halatang hindi tinapos ni Ate Rose yung pagliligo niya. Takot na nagkwento si Ate Rose sa nanay niya. Pero ayaw talaga nitong maniwala. Kasi yung lola ni Ate Rose, nasa Iloilo kasama ng tatay niya. Silang magnanay, nasa Zamboanga. Paano nga naman makakarating yun doon, di ba? Ilang oras ang lumipas matapos yung pagtatalo nila ng nanay niya.
Merong mamahaling flower vase ang nabasag ng walang dahilan. Ilang taon na yon nakalagay doon pero biglang nabasag. Maya-maya pa, nakatanggap sila ng tawag mula sa mga kamag-anak nila sa Iloilo. At ibinalita ng mga ito na yung lola ni Ate Rose ay inatake sa puso at tuluyan nang namatay. Ikatlong karanasan, taong 1980, Tugbungan, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, merong kamag-anak si Ate Rose na nagtatrabaho sa isang ospital. Ayon kay Ate Rose, napakatapang daw ng taong ito. Parang walang kinatatakutan. Yung ospital na yon, usap-usapan na maraming nagpaparamdam. Pero hindi ito iniinda ng kamag-anak ni Ate Rose. Maski yung mga kasamahan nito sa ospital, nagkwento sa kanya. Kasi nakakakita sila ng batang tumatakbo sa operating room. Tapos doon sa morgue, paminsan-minsan, nakakakita sila ng grupo ng mga madre. Halos lahat yun, susundan ka ng tingin tuwing maglalakad ka sa tapat ng morgue. Pero ang pinakakinatatakutan nilang lahat doon, yung nasa third floor. Kasi poltergeist yung nandoon. Lahat ng gamit ginagalaw. Tinutulak yung wheelchair, yung digulong na higaan ng pasyente, sinasara yung mga bintana, at kung ano-ano pang pwede niyang galawin. Swerte lang itong kamag-anak ni Ate Rose. Kasi hindi siya natatao na night shift. Ilang taon na din siyang nagtatrabaho doon. Pero palagi siyang morning schedule. Hanggang isang mahal na araw, nagkamali siya ng sagot sa nag-a-assign ng schedule nila. Tinanong siya kung meron siyang lakad nung araw na yon. Sumagot siya ng wala. Kaya nangyari, inilagay siya sa schedule na 7 p.m. hanggang 7 a.m. Ayos lang naman yun sa kanya kasi wala naman talaga siyang gagawin nun eh. Tsaka di ba nga, matapang siya eh. Alas 7 ng gabi. Normal ang lahat sa buong ospital. Merong iilang guard ang rumoronda para tingnan-tingnan sila. Alas 10 ng gabi. Tahimik na ang buong paligid. Yung ibang mga kamag-anak ng pasyente nagpapahinga na. Yung mga guard, kanya-kanya na ng sandal para umidlip muna. Naghahanap ng pwesto yung kamag-anak ni Ate Rose kung saan siya magpapalipas ng gabi. Ang napili niyang pwesto, yung third floor. Pinili niyang kwarto yung bakante. Gusto niya sanang umidlip lang kahit 20 minuto. Habang nagbabasa ng libro, nakikita niya na tuwing magdede-4 siya, yung sintas ng sapatos niya nakakalas. E di ang gagawin niya, isisintas niya ulit. Maya-maya pa, ganun na naman. Kaya ang ginawa niya, sinintas niya ulit yun. Pero sa pagkakataong ito, inobserbahan niya kung ano ba ang nangyayari sa sapatos niya. 2 minuto siyang nakatitig pero walang nangyayari. Nung inangat na niya yung libro niya at akmang magbabasa na siya ulit, nakakita siya ng 2 kamay. 2 kamay na dahan-dahang humahawak sa sintas niya. Sobrang putla nung 2 kamay na nagtatanggal ng sintas niya. Hindi siya natatakot, pero nagtataka siya kung sino o kung ano yon. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan siyang sumilip sa butas ng lamesa. At pagtingin niya sa butas, nakakita siya ng isang nakakalbong matandang lalaki. Ngumingisi-ngisi pa ito habang ginagawa yung pagtanggal ng sintas niya. Doon niya unang naramdaman yung kilabot na hinding-hindi niya malilimutan buong buhay niya. Sinipa niya yung lamesa para makagawa ng ingay. Nawala kaagad yung matanda na yon. Pero yung mga ilaw sa third floor, lahat namatay. Mag-isa siyang nasa dilim at hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Doon na siya nagsimulang makarinig ng iba't ibang mga bulong sa tenga niya.
Ang ginawa niya, huminga siya ng malalim at tumakbo. Total, kabisado naman niya yung ospital. Alam niya yung mga dadaanan niya. Pagtungtong niya ng second floor, merong batang nakaupo sa gilid ng hagdanan. Basang-basa ito at nakatitig lang sa kanya. Parehong-pareho ang kulay ng kutis nito doon sa matandang nasa third floor. Halos mabaliw siya sa lahat ng nakita niya. Kaya ang ginawa niya, naghanap siya ng guard at sinabi niya ang lahat ng nakita niya. Pero yung guard, kalmadong-kalmado lang at sinagot siya ng, "Naku sir, normal naman dito yan eh. First time mo lang kasi sir." Natulala siya ng ilang segundo. Mula nang mangyari yun sa kanya, tuluyan na siyang nag-resign sa ospital na yon. Maski sa tinitira niyang bahay ay umalis na siya. At magmula noon, nangako siya sa sarili niya na hinding-hindi na siya babalik sa Tugbungan. Shoutout muna sa lahat ng taga Tugbungan. Kung alam niyo yung ospital na yon, paki-comment na lang sa baba. Ayaw kasing sabihin sa akin ni Ate Rose yung yung pangalan ng ospital. Tsaka hindi na ako magbibigay ng komento ko sa mga kwentong yan. Medyo hindi pa din kasi ako okay eh. Alam niyo naman yung trabaho ko, di ba? Ayoko ding paghintayin kayo sa mga kwento ko. Tsaka gusto ko mabasa yung mga comment ninyo. Open ang comment section natin. Comment kayo sa 3 kwento na narinig ninyo. So, paano? Meron 2 namatay sa mga kwento natin. Wala munang tawa. Mainam na ipagdasal na lang natin ang mga kaluluwa nila. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.